Dain na nakaabot pang buhay sa ospital ang minor de edad na magtugang kang barangay Panday, Goa, Camarines Sur. Kan makuryente poko mas o menos alauna ning hapong kang Biyernes, Enero 27. Binisto ang mga biktima na sinda Greg Mojado, 12 anyos, asin si Christopher Mojado, 15 anyos. Sa impormasyon, mantang namumutuling po ning batag sa likod kang kataid na residensya ang magtugang. Aksidenteng naugpaan kang pinutol na po ng live wire na harani sa lugar. Rason sa pagkakakuryente ni Greg na binalo pa man kutang isalbar ni Christopher alagad na kuryente man. Suddenly, yung electric wire na na-damage nung natumba yung saging, na-damage yung electric wire, and then yun yung nag-cause doon sa dalawang bata para makuryente po sila. Tulos mangkutang inaragapang kang mga residente sa lugar ang duwang biktima. Alagad pigdeklaraman sa ng dead on arrival. Pinapaalalahanan po natin yung ating mga magulang na before po natin uutusan yung ating mga anak, tingnan din po natin kung baka meron pong yun nga po mga nakalaylay or natumba nga po doon na, syempre po aksidente rin po ito. Kung may nakita po tayo dyan na mga nakalaylay na mga kable ng kuryente, ipagbigay alam kaagad natin ito isanggunin natin sa electric utility company na nakasasakop po doon sa ating lugar. Sa presente, nakapatente na ang magtugang sa sindang residensya. Nangapudan maning asistensya sa pagpapalubong ang pamilyang nabayang ka mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.